Welcome back mga kabukid sa isa na namang episode ng Kwentong Bukid dito sa The Agri Legend. Okay, so sa video na to pag-usapan natin lahat ng kailangan nyo malaman patungkol sa cucurbit beetle. What's up mga kabukid? Welcome ulit dito sa isa pang video ng The Agri Legend. And sa video nga na to, pag-usapan natin lahat ng kailangan nyo malaman patungkol sa cucurbit beetle. Pero bago yun, like nyo muna yung video kung magugustuhan nyo itong video to habang pinapanood nyo to. And of course, subscribe dito sa The Agri Legend. And I'm sure marami kayong matututunan also. Don't forget to click the notification bell. Alright, so start na natin guys. Una-una, ano ba ang itsura ng cucurbit beetle? Okay, so pakita ko dyan sa inyo. No? Basically, ang cucurbit beetle ay merong tatlong distinct na kulay. Una, yung stripe, no? Yung medyo, ano siya, merong 2 hanggang 3 guhit sa likod ng kanyang shell. Meron ding cucurbit beetle na purong kulay orange, no? Purong kulay orange lang. And yung isa naman ay spotted, na may mga tuldok-tuldok, mga ilan yan? 9 hanggang 12 na tuldok sa kanyang likuran. Okay, so ang cucurbit beetle guys ay isang uri, of course, dahil siya ay member ng beetle family, siya ay matigas yung likod, no? Hard-shelled ang tawag sa kanila. And kapag ang kalaban mo ay mga beetles, medyo mahirap kalabanin yan. Kasi nga, hindi sila basta-basta tatablan ng mga ini-spray mo kasi nga meron silang shield sa likod. So hindi sila ganun kabilis tamaan, or kung tamaan man, hindi ganun ka-effective sa kanila, no, yung mga ini-spray natin. So, kailangan natin na mas iba pang approach when dealing with beetles. Isa pang katangian nitong cucurbit beetle ay kaya niyang mangitlog or nangingitlog siya sa lupa. And yung mga itlog niya pagka nag-hatch, magiging larvae, yung larvae ng cucurbit beetle ay kayang sumira ng mga ugat ng halaman. Maliban doon, magiging pupa siya and then magiging adult, and yung adult yun yung kumakain ng mga halaman ng mga tanim natin sa ibabaw. And base sa kanyang pangalan na cucurbit beetle, syempre ang kanyang paboritong kainin ay mga members ng cucurbit family. If you're not familiar yet sa families of vegetables natin, ipapakita ko dito yung may link akong ilalabas dyan papunta dun sa video natin na nagdi-discuss ako ng families of vegetable, and pwede nyo panoorin yan after neto. So basically, mga cucurbit beetle, ano ba mga examples ng cucurbit beetle? Nandiyan yung pipino, kalabasa, upo, ampalaya, etc. Marami yun. Ano naman ang itsura ng sira pagka meron kayong infestation ng cucurbit beetle? Okay, so papakita ko dito na most of the time siya ay butas-butas. Butas-butas, talagang magiging skeleton na lang yung dahon nyo. Kasi yung dahon, di ba, parang may mga ugat-ugat sa dahon. Ang matitira na lang, yung ugat-ugat na yon, na magiging skeleton yung dahon. No, ang kakainin nila yung mga malalambot na dahon in between those mga ugat-ugat, sa veins ng mga dahon. Maliban doon sa dahon, kinakain din nila yung bulaklak. No, kaya may makikita kayong bulaklak ng kalabasa, butas-butas. May makikita rin kayong bunga, maski yung bunga, no, lalo na yung hindi pa nagmamature, yung hilaw pa, pero maliliit pa lang, ganito pa lang, dinadali na yun. Lalo na yung hinog, syempre, kasi mas malambot yung hinog, so mas madaling kainin yon ng cucurbit beetle. Maliban sa pagngangat-ngat at pag-ubos ng ating halamang mga kalabasa and mga pipino, kaya rin nilang magkalat. No? Kaya nilang magkalat ng mga sakit. Okay? Yung mga, yung bacterial wilt, kinakalat nila yan, tsaka yung mosaic virus, kinakalat din nila yon. So, kumakapit sa kanila yung sakit, tapos pag lumipat sila from plant to plant, nagkakahawahan yung mga yon. So, isa pa yon sa mga damages na kinokos ng cucurbit beetle. Dako naman tayo sa prevention. So sa prevention, yung mga nabanggit natin last time sa aphids, kung di nyo pa napapanood yung aphid na control methods natin, ililink ko rin dito sa taas. And basically, nasabi ko rin doon na yung intercropping and crop rotation, no, number 1 yon, kasi very basic. No, very basic. Ito mga prevention methods natin, in general. No, kahit anong insekto ang kalaban mo, applicable to, makakatulong to. Magandang intercrop dito yung radish, corn and broccoli, no, kasi yung amoy nila kayang magtaboy ng mga cucurbit beetle. Syempre hindi mo mawala dito yung tinatawag nating frequent monitoring, no, yung dalas ng pagbisita, pag-check, pagmo-monitor ng inyong mga tanim kapag may nakita kayo, kasi pwede siyang maging pwede siyang first aid, no, kapag nag-uumpisa pa lang, konti pa lang yung makikita mo, mga 1, 2, 3 na mga cucurbit beetle, pwede mo na silang
makontrol agad. Pwede mo nang, yung pangatlo natin, no, yung tiri-side. Pag nakita mo sila, konti pa lang, tiris mo na agad, no, para hindi na sila dumami, hindi na sila makapag-breed. Okay? Sunod naman yung pagtatanggal ng damo, lalo na yung bawal na damo. Okay? Yung mga damo sa paligid, no, yung mga damo sa palibot, alisin nyo rin yun, frequent weeding. Yan, frequent weeding, yung susunod nating tip. Kapag ginamasan mo kasi, or kapag nag-spray ka pala muna, kapag nag-spray ka ng mga, alam mo na, yung mga tinuro ko sa inyong pesticides, syempre mabubulabog. Magtatago lang yan sa damo. Lalabas lang yan ang gulayan nyo. Magtatago dun sa damo sa labas. And then pagtapos nyo mag-spray, pagdating ng gabi, babalik na naman yan doon. No? So kung wala silang matataguan, matataboy mo sila and hindi na sila babalik kasi wala silang matataguan. Tanggalin ang mga damo. At yung mga nagdadamo. Lastly, merong mga beneficial insects na kumakain sa mga yung mga cucurbit beetle. So, i-attract natin sila gamit yung mga flowers, mga attractive flowers tulad ng mga cosmos, yung sunflowers, yung mga matitingkad yung kulay. Yeah, maraming mga kumakain ng insekto tulad noong yung mantis, yan, kumakain ng ng cucurbit beetle yan. Yung earwig, yung kumakain din yan. Tapos, meron din tayong mga parasitic wasps and parasitic mites. Okay, so para sa control method guys, ang una kong tip na i-share ko sa inyo ay paggamit netong mga net. Ito, no, yung mga pinong net. So, ang gagawin natin ay cover cropping. Ipang-cover natin tong mga net na to, tong pinong net na to, dito sa ating plat. Ay, sorry. At dito sa ating plat. So, pansin niyo yung ating plat, merong mga naka-ready na metal rods, iron rods. Diyan natin i-cover yung net. Okay? So, pakita natin. Kasama natin si Roy and si Francis. Ayan. So, halimbawa lang halimbawa kasi wala kami kalabasa dito sa ngayon. So, kung kalabasa yung nandito sa ilalim, sa loob, ayan, mapoproteksyonan sila from mga lumilipad, no, yung mga cucurbit beetle. Ang disadvantage lang nito, yung mga pollinators. So, kapag mamumulaklak na yung inyong kalabasa, or yung mga zucchini, at iaalisin nyo na ulit, no, kapag namumulaklak na. So, this is one way to prevent or to control para hindi na makapasok yung mga cucurbit beetle sa inyong taniman. Ayun, may nakita tayong isang cucurbit beetle. Ayun. Taan nyo ba? Ano? Lumilipad to eh. Ayan. Palabasin lang natin sa liwanag. Ayun. So, ayan guys, yung itsura ng cucurbit beetle. Orange. Yung nandito sa Pilipinas, tsaka sa iba pang tropical countries, kulay orange. Yung mga nakikita ko sa mga nasa ibang bansa na 4 seasons, yung stripe, tsaka yung spotted. Meron sila. Pero all the same, yung kanilang damage, pareho lang. Okay, so kapag kami nakita na kayong ganyan, huwag nyo nang palampasin. Nakita nyo na eh. Tirisin nyo na. Yun. Reko. GG. Enemy has been slain. Ayan. Kunin natin. Saan yan? Nalaglag. Ayan, may isa pa dito. Ito kasi yung pipinuhan namin eh. Ayan. Maamo to sa umaga eh, since medyo tanghali na. Yeah! GG! Ano na tayo? Double kill? Ano pa tayo? Hanggang makasavage tayo. Ito na yung pang triple kill natin guys. Saan na yan? Yeah! Maamo naman sila yun. Triple kill na yan. Makakasavage ba tayo dito? Okay. Next control method natin ay syempre pruning. Alisin na natin yung mga pangit na dahon tapos ipunin natin dito sa isang gilid. Punin muna natin dyan. And then mamaya pag nakaipon na tayo, saka natin tatapon yun mamaya. So yung mga alam nating infested na parts, pwede na yung alisin sa taniman kasi kakalat pa yan.
Yung mga sakit nito, yung mga fungus, yung mga virus. Alisin na yan. Okay, so that's next, pruning. Ang next control method na ipapakita ko sa inyo ay yung paggamit na itong neem leaves. Ayan. So may mga nabibiling neem oil sa market, sa kasalukuyan, at may mga nabibili sa online stores, online shops, ng mga neem oils. Pero ang problema ko doon, medyo pricey, no? Medyo mahal siya. So kung meron kayong mga tanim na neem sa bakuran or sa inyong community, may makita kayong mga neem tree, pwede nyo siyang pakuluan, i-boil, pwede nyo gawing GHS or EM5, pwede nyo i-ferment, pwedeng pakuluan. Para ma-extract yung mga properties ng neem. Kasi itong neem, meron itong azadirachtin na kayang pumatay ng mga insekto. Matitigil yung kanilang metamorphosis cycle. So, halimbawa, masprayan mo sila ng eggs pa lang, yung eggs hindi na magiging larvae. Kung may sprayan mo yung larvae hindi na magiging pupa. Okay, so ganun yung property na itong neem. Yung isang control method na share ko sa inyo guys, yung pag-i-spray. Yung pag-i-spray natin ng mga na-share ko na sa inyo ng mga homemade spray, yung mga EM5, yung JHS, yung OHN. Pwede yun. Tapos dagdagan lang din natin ng mga yung detergent spray. No? Pero hindi siya pwedeng sabihin organic, no? Kasi yung detergent yun, talaga lason yun sa mga insekto. So, pwede yun, kung hindi naman kayo masyadong stricto sa pagiging organic or pagiging natural, pwede kayo mag-mix ng half cup ng detergent sa 1 galong tubig. And then, pagka hinalo nyo na yun yung pinaka pang-spray nyo sa mga cucurbit beetle. Effective din yun. Ang last na control method na share ko sa inyo, yung paggamit na itong mga yellow sticky traps. Okay, so yung mga cucurbit beetle, very attracted yan sa mga kulay dilaw. Okay? No pun intended. So yeah, basically yung mga yellow sticky trap na mayroong mga nabibiling cards, no? Ipapakita ko na lang dito. May mga nabibiling yellow cards na madikit, no? Isasabit mo lang siya sa garden mo and then minutes lang, hours lang may makikita ka ng didikit doon sa yellow sticky trap mo. Maliban doon, pwede rin siyang gawin na homemade, no? Pwede kang gumawa ng sarili mong sticky trap. So gawin mo, ito, meron tayong sample dito. Meron akong bote, kung meron kayong mga bote ng ganito, o bote ng soft drink, pwede nyo siyang pinturahan ng kulay dilaw. And then, pagkat natuyo na yung pinturang kulay dilaw, pinturahan mo naman or pahiran mo naman ng used oil. And then, isabit mo sa mga taniman mo, na nakasabit na ganyan. Ang critical dito, yung paglalagyan. Yung paglalagyan nitong mga isasabit nyo ito, no? Kasi hindi mo siya pwedeng isabit doon sa mismong taniman. No, kasi imbis na itatrap mo siya doon sa ginawa mong trap, baka ma-attract siya and pumunta doon sa gulay mo. So kung maglalagay ka ng mga yellow sticky traps doon sa perimeter, sa palibot ng inyong taniman para hindi na siya makapenetrate doon sa taniman mo mismo. Okay? Meron pa, may isa pang nabibiling produkto yung tinatawag na super net. Okay? So yung super net na yan parang spray on sticky trap. So kung may mga ganito ka rin na mga bote, i-spray mo lang siya dito sa bote mo and then magkakaroon na siya ng adhesive property. Magiging madikit na ito. And at the same time, meron din siyang pheromones. Okay? Yung pheromones, yun yung amoy ng babaeng insekto. So, mas magiging attractive, para siyang lure, mas magiging attractive siya sa iba pang mga male insects. And sila yung didikit dito. Kapag nakolekta natin yung mga male insects, mababawasan na yung kanilang yung breeding capability. Kasi wala nang bubuntis dun sa mga babaeng insekto, yung kanilang breeding cycle, yung reproduction cycle nila, mapuputol na. So, mababawasan yung population ng mga insekto sa inyong taniman. So na guys, marami kayong natutunan sa video natin ngayon and kung meron kayong additional na questions, i-comment nyo lang sa baba. And kita-kita tayo sa susunod na video. Ingat and keep farming!